Uh, ah, may update tayo kay Pacquiao. Ano ho bang nangyari ngayon kay Pacquiao? Okay, konting background. Konting background, ano? Ito ho ang naganap. Para lang updated tayo sa mga naganap, di ba? Ito nangyari. So si DOJ, iniutos na ang pagreopen uh, pag ng kaso laban kay Pacquiao. Uh Oo. -oh. Na ano na, kumbaga, okay na. Okay na. Na ano na. Ni-review ulit, ni-review ulit, ni-review ulit ng DOJ yung uh, previous complaint laban kay Pastor Canor. Ito yata yung libel and libel and um, rape of a minor. <laughs> ito yun, mga kutsero. So, na-dismiss ito sa, uh, sa city prosecutor ng Davao. Hindi po natin alam yung dahilan kung bakit na-dismiss. Hindi naman nila dinisclose. Hindi rin naman dinisclose nung kampo ni Kibulok. Wala, walang ganong ganap. So, hindi natin alam kung bakit siya na-dismiss. Basta alam lang natin, dismissed siya. So, ano ang nangyari? Ngayon, mga kakotsero, eto. Binuksan ulit yung kaso. Ah, kasi nag-file ang kabilang panig eh. Siyempre, dinismiss. Karapatan naman nila mag-file ng uh, tawag dito ng uh, nang sagot. So itong kabilang panig, itong kabilang uh, kabilang ano, kabilang uh, kubol, kabilang kabilang kohol. <laughs> Sana sabihin ko, kabilang kohol. <laughs> Yung kabilang kubol, mga Ojero, eh ano, nag-file ang petition for review. Inaiakat nila sa DOJ mismo. So pag-akit sa DOJ, mga Ojero, anong naganap? ay inupuan ng pitong taon ni ni ano ni Mang Kanor. Yung isang ade si uh, si Xi Digong, former president uh, Rodrigo Roa Duterte. Oo, inupuan niya. Hindi niya talaga pinansin. So, matagal na. Matagal na nakabinbin yung petition for review. At ngayon lang ulit napansin. Bakit? Eh, umingay eh. Umingay eh. So, ngayon, Eto na, nag-file na ulit, ni-review yung petition for review, binasa, nakitaan na ngayon ng probable cause. So, na-overturn yung previous na decision. Na-overturn ngayon yung uh, previous decision. no Following the granting of a petition for review, the Office of the City Prosecutor of Davao City was ordered to file the case for violation of Republic Act 7610 or the Anti-Child Abuse Law. Specifically, the provision for the sexual abuse of a minor. Yun. So ngayon, mga kutsero, wish granted si Pastor, ano, si Pastor Canor. Wish granted, sabi niya, kung kayo alam nyo na ano, ako ay uh, nagka, may ginawang mali, eh kasuhan nyo po ako sa korte. Ayan, di kinasuhan ka na. <laughs> you get what you wish for. 'Di ba? You get what you wish for. So ayun nga 'yan ang nangyari. And then hindi pa diyan natatapos ang mga legal issues tungkol kay Pastor Canor. Meron pang isa kahapon eh na site in contempt. Etong si Pastor Canor. Ayun, na site in contempt siya. Tinapik na natin 'to kahapon. Dahil ito na yung pangatlong beses na ini-injan niya ang Senado. Pangatlo na. This is the third time na ininja niya ang Senado. Ngayon, mga kutsero, nangyari. Dahil pangatlong beses na, na, if na, ano na, na sinabi ng Senado na i-contempt na yan kasi hindi pupuntayan hanggat hindi pinupwersa. Totoo <laughs> naman. So kahapon, ang, ang, ang depensa naman ng kampo ni Kibulok, eh, it's a violation of my constitutional rights. Violation daw ito ng kanyang constitutional rights at ng Um, meaning presumption of innocence. Okay? Presumption of innocence, di ba? Innocent until proven guilty. So, uh, presumption of innocence. Sa pangalawa ay ang uh, tao dito, uh, right to self-incrimination. Yun daw yung na, ano, na violate. Okay. Tapos may pinag-aralan tayong ano? May pinag-aralan tayong uh, decision ng Supreme Court. Ang sabi po ng Supreme Court, Um, kasi kinokontest nila na unconstitutional daw yung contempt because of those reasons. Ang sabi naman po ng Supreme Court, number one, ang Senado po ay merong powers of contempt at ito ay hindi hindi ito unconstitutional. Ito daw ay parte ng trabaho ng Kongreso. Yun po ang sinabi ng ating Supreme Court. Pangalawa pong sinabi ng Supreme Court, eh, tawag dito, uh so uh, it's the powers of contempt are are not unconstitutional next the the authority to order an arrest to compel a resource person or a witness to appear before a Senate hearing is also um constitutional it's part of the job of the Senate Yung po ng Supreme Court Pero, na uh, nabalitaan din naman natin kahapon na mayroong uh, isang protector. Si Pastor Canor. Si Senator Robin Hood Padilla. Na ngayon ay pinagsisisihan ko na kung bakit binoto ko tong mamang ko. Kasi, nakala ko ba, nakala ko ba, isusulong niya ang uh, charter change sa Senado kahit ano mangyari. Eh ngayon, bakit siya nakikisaw dito? Ba't hindi niya... Ngayon na mainit ang kwentuhan tungkol sa charter change, eh bakit hindi siya maipagtrabaho kay Senator Angara para maisulong na yung charter change? Hindi natin naiintindihan kung bakit ganon. Ngayon, mga kutsero, eto. Ang sinabi niya, kinontra niya yung contempt decision. Uh, wala namang sinabing dahilan kung bakit wala, wala naman sinabing dahilan kung bakit. Sabi lang niya, ay uh, ano, ay uh, oppose. I graciously oppose. Parang ano. Hindi naman siya nagpaliwanag. Wala naman siya sinabi kung bakit. Sabi lang niya, I oppose. Okay. Karapatan naman niya yun. Pero para maano, para mai uh, maisakatuparan niya yung kanyang uh, objection, at ma magkaroon ng uh, pagpipigil sa pag-issue ng warrant of arrest, eh kailangan niyang maakuha ng mayorya. Mayorya na pirma. So kailangan niyang kumuha ng uh, walong pirma kasi 14 yata yung ano eh, 14 yung nasa... 14 yung members ng Commission on Women, Children, and Gender Equality. ah uh, if I'm not mistaken. So, kailangan niya na majority. Hindi pwedeng 50% lang. Kailangan 51%. Which is around 8 people. Kung 14, adi 8 people. So, ngayon, nag-iikot siya ngayon. Pero tahimik siya. Tahimik siyang nag-iikot. Hindi siya masyadong maingay. Ang nag-ingay, eto, nakakuha ng kakampi. Si Senator Robin Hood. Nakakuha ng kakampi si Senator Robin Hood. Padilla. Sino ang kanyang unang naging kakampe? Ang kanya pong kakampe na magiging protector ni Pastor Canor ay si Senator Amy Marcos. Hashtag nakakaloka! Nakakaloka, guys. <laughs> Bakit may ganito? <laughs> Bakit may ganito, guys? Nakakaloka! Hashtag nakakaloka! Pero sa ano ni Senator Amy hashtag nakakaloko! <sighs> At this point, mga ako, Jero, Senator Amy sa Los Cos she's a lost cause, guys. <laughs> hindi na, hindi na, ano, hindi na babalik sa katinoan to si Senator Amy. <laughs> Grabe. Grabe. So sabi niya, Senator Marcos on blocking Kibuloy's contempt order. Let's not oppress him. Uy! Let's not oppress him. Okay. Huwag daw natin siyang, ano, huwag daw natin siyang uh, pagtulungan. Yun ang sinabi. Huwag daw natin siyang pagtulungan. Okay. What do you mean po, Senator I.M.E., mean, na huwag siyang pagtulungan? Hindi ko naiintindihan eh. Hindi ko ho naiintindihan, guys. Panoorin natin yung statement niya. Ito yung kanyang uh, statement kanina tungkol dyan sa pagkampi niya kay Senator Robin Hood Padilla. Kami ni Senator Robin talagang uh, pipirma. Nagkasundo kami ka, kagabi na pipirma, pipirma kami para paatras itong contempt order kasi parang hindi naman siya tama at uh, sa palagay ko, sasamahan kami ng iba pa naming uh, grupo siya, uh, Senator Go, palagay ko, no? Siyempre, Sino pa kami? Uh, teka muna, Senator Go, Senator Sintia, ako, pero hindi pa yata kami umaabot na. Oh, apat na sila. Apat na lang. <laughs> apat na sila eh. So, apat na lang kailangan nila. Ito yung membership eh. Ay, yun? Wait. Gender. Yun. Mamaya at tapusin si Senator Aimee, Ha? Oh, yan. So sinabi na ni Senator Aimee. O, oh, nagsalita siya. Anong sinabi niya? O, oh, sure na daw. Ito na yung mga sure. Robin Hood Padilla. Aimee Marcos. Cynthia Villar. Tsaka uh, Bongo. So may apat na sila. Apat na sila. Na sure. Yan. Ilan ba lahat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. O 14 nga. Tama. 14. Ex-officio to eh. Ex-officio, ibig sabihin mga kutsero, eh, um, hindi sila parte ng komite, hindi sila parte ng komite, pero sila ay merong uh, kapangyarihan din sa komite. Kumbaga independent sila of the ano of the committee. But they con but they're also required to vote. Ex officio. Ayun. 14 lahat 'to. Si Legarda kasi sa majority, si Pimentel naman sa minority. Hindi ko lang batanda si Villanueva pero anyway, <laughs> basta 'yun. Ayun, 'yan na 'yun. So, meron na silang apat. Uh, most probably, si Mark Villar, dahil nga boboto daw yung nanay niya, 4K so lima na sila. Sure na yan. Ngayon, ang mga question mark na lang dito, si Binay, Cayetano, Po, Tul Tulfo kay ano to, kay Ontiveros to, for sure. Ejercito, tsaka itong, itong dalawa, yan, 50% din yan. Ito kay Ontiveros yan, sure. Yon, So meron sila apat. Apat na lang. Apat na lang kailangan nila. Feeling ko kung ang susunod dyan si Mark Villar. Ayan. Susunod dyan. Tapos probably si Grace Poe. Siya kay probably dahil sa kapatid niya kay Boy 10K. Joel Vina probably but we're not sure. So meron ka ng 8. So, so yun. Anyway, so kapag, ano, well, regardless, di ba, hindi natin alam kung si, how, how, they will vote. And let's not presume. Di ba? It's not right din naman to presume. ah uh, ano lang, hula-hula lang. Di ba? Hindi kasama si Cheese Clover kasi si Cheese ay hindi kasama sa komite ng Women, Children, Family Relations, and Gender Equality. Take note po mga kodjero, ito po ay nasa level pa lamang ng committee. Committee level. Hindi rin po kasama si Bato dahil nasa level lang po ito ng komite. Hindi pa po ito sa whole. Okay, hindi pa po ito sa committee of the whole. Level lang po ito ng komite ng women, children, family relations and gender equality. Diyan lang. Diyan lang sa baba. So tuloy nga tayo sinabi ni Senator Aime. Ang uh, kinakailangan na 8 votes or 7 votes para ma-withdraw yung contempt order. Pero murat sa pool talagang tutul ako sa pag i ng sabina. Well, maraming uh, wala maraming uh, dahilan at isa na doon yung uh, pending na kaso sa Congress eh ayaw naman natin na kinukuyog ang mga tao. They have uh, uh, rights to due process, they have a right to uh, um, defend themselves and against uh, self-incrimination. Eh bakit hindi naman kinikilala yung ibang akusasyon? Wait. Sige, right to due process isn't this supposed to be part of well, it... This is not a criminal proceeding in the first place. It's not a criminal proceeding. So, si, si Kibuloy, if ever umaten siya, has the right to refuse to answer question. Kasi nga, it's, meron namang right against self-incrimination. Eh. Naalala niyo si Janet Lim na polis nung, ano, nung uh, nung pork barrel scam. Tapos merong Senate hearing. Anong ginawa niya? Wala siyang sinagot, di ba? Wala siyang sinagot eh. Ang sinagot lang niya, ay, ano, uh, may invoke my right against self-incrimination. Puro ganun. O walang nakuha yung Congress. O, walang nakuha yung Senado. O sorry. Kasi nga, this is not a criminal proceeding. Sa criminal proceeding, ah, wala, required kang sumagot. Ang choice. Kumina ang sound. O, okay, ayan, lakas natin. Ayan, sa criminal proceeding, wala kang choice. Kailangan mong sumagot sa criminal proceedings. Pero sa ano, sa Senate hearing, you can refuse. Sa, sa, pwede kang tumanggi kung ayaw mong sumagot. Basta yung, ano, yung pagtanggi mo will be in a respective manner. Para hindi ka macontempt Yun lang yun. Ay, napakatagal na. Ba't ngayon lang lumilitaw ng sabay-sabay? Baka naman may nasa likod ng lahat na ito. Ayun ako, yan na naman sa nasa likod ng lahat na ito. Na, napahiya ka na nga sa PI eh. sa likod ng lahat. Na, Diyos ko, ayan ka na naman. Senator Amy. Napahiya ka na nga dun sa bayaran ng PI. <laughs> Tapos naalala ko, may mga interview, interview siya dati. Sabi niya, the evidence is in my phone and it's in everyone's phone. Inalabas may ebidensya. <laughs> o bak maliban dun sa picture. Again, mga, mga kutsero, naalala ko during that time nilumabas yung pumotok yung issue na yan ng tungkol sa saan ba to? Yan sa PI na yan. Marami pong mga vlogger ang nag-comment lalo na dun sa side nung kabila. Marami hudo mga vlogger na nag-comment na ang sinasabi nila kaya sila kaya sila kumontra doon dahil may bayaran daw. Nagbabayaran daw isang daan. Babayad ka lang isang pa. <laughs> Hindi ka nakaka-attract. Ano, <laughs> Yon. Tandaan talaga. Pero mga kochero, apparently, uh, wala, wala, eh. wala silang nakitang connection. Eh. Ano nangyari? Ako, ang contention ko noon, yun laman. Sana, ang criticize sa ni Senator Aimee, yun laman nung pinapapirmahan. Hindi yung bayaran. Kasi maski siya, wala siya na patunayan eh. <laughs> Ano na nangyari doon sa PI? Wala na, di ba? Tapos na. Tapos mag-ingay, okay na. Asa na yung in aid of legislation mo doon? Asa na yung hearing in aid of legislation mo doon, Senator Imee? Asa na yung committee report mo? Ano na yung ano, ipapa ano na yung mga provisions na gusto mo mangyari o babago sa I don't know, sumulat ka na ba ng People's Initiative Law or People's Initiative Act? We don't know. We don't know. Kasi nasa, walang committee report. Nasa anong committee report? Okay. Yun na lang. Nasa anong committee report? Don't tell us na you wasted X, X millions of pesos ng taxpayers money para mag-conduct ng mga hearing in aid of legislation at naipagbakbakan na, naipagbak ka sa lower house for what? For nothing? Again, mga kodjero, ako hindi hindi ako pabor dun sa manner ng PI na ginawa nila kasi ang ang, ang shady ng ginawa ng lower house sa ginawa na dito sa ginawa nila sa PI. Sobrang shady. In fact, nakakabastos nga yung ginawa nila sa PI na yan. On a personal level. Kasi ginawang tayong tanga dito. Ginawang tanga mga Pilipino dun sa PI na yan. Pero, to make a spectacle out of it, ginawa mo kasing ano eh, ginawang carnival eh, ginawang side, side show eh. Tapos, wala man lang kahit committee report or wala man lang resolution or wala man lang bagong batas na maisusulat para para meron ng basis, para meron ng legal basis ang ating uh, uh, people's initiative na nakasulat naman sa constitution. It's legal. Para lang meron ka ng basis kung paano ginagawa ang people's initiative, eh sana naman lang may lumabas na ganun. Kasi ikaw yung nagpahiring, Senator Aimee. Ilang araw na ba? Simula na tapos yung mga hearing. May one month na ba? La pa rin? Kaya gusto natin bigyan siya ng pagkakataon higit sa lahat. Ang uh, pagkaintindi ko, meron na rin mga kaso na pinila sa korte. Kaya uh, siguro huminahon tayo at wag naman natin na inaapi yung tao. Oh, pa yung api. Wow! Si pa yung api. Huwag naman dong inaapi yung tao sabi ni Senator Amy. Hashtag nakakaloka. Nakakaloka, guys! Hashtag nakakaloka. Huwag na natin pag-usapan yung kung merong, merong nasa likod o wala, etc. etcetera et Alam nyo, mga kakotero, let us not please for the love of Jesus Christ. Let us not portray Apollo Kibuloy as the victim. Ikaw na rin, Senator Aimee, ang nagsabi na meron ng na-file sa court. So, merong plaintiffs. May naghabla. Si Kibuloy ang defendant. Ibig sabihin, papatunayan niya na inusente siya. E parang dito sa pagkakasabi ni Senator Amy, e parang sinasabi niya na wag muna natin husgahan, inosente pa siya. Well, it's true. Let's presume he is innocent until he's proven guilty. But the problem is this. Flight, flight is an indicator of guilt. light is an indicator of guilt kung magtatago ka aalis ka ng bansa tulad ng ginawa ni Tevez it's an indicator of guilt kaya nga kapag ikaw ay suspect sa isang krimen naglalagay nag, nagre-request ng whole departure order lalo na kapag meron kang ano kapag medyo malaki kang tao may kakayanan kang umalis ng bansa alagay ka sa watch list because of that flight is an indicator of guilt hindi natin sinasabi na guilty sige buloy ang sinasabi lang natin yung galawan niya galawang guilty Alam niyo merong ano no, pa parang may problema tong tropa ni Shidigom. Si Bantag, si Tebes, ngayon tong si Kibs. They have a penchant for hiding. <laughs> diba? Ano ba nangyayari dito kay Senator Amy? Let's pre- ako ay agree ako doon, agree ako doon sa punto na ano, let's presume he is innocent until he's proven guilty. Walang problema doon. Carry lang 'yun. Ang problema ay yung tropa mo, si Gibbs. Ayaw lumabas. Bakit parang gumagalaw siya na guilty siya? Alam mo nakakatawa pa nga eh, 'di ba? Meron daw ano, meron daw panood kanina, sabi, uh, nagki daw na bayaran daw yung mga umaattend doon sa ano sa mga rally-rally. Kasi eh, paano daw magiging bayaran yung mga nasa rally? Eh lahat daw sila walang bigote. Isip-isip <laughs> ko. <laughs> Wait lang, no? Isang araw para meron isang may bigote, ya? <laughs> t shirt But at any rate, at any rate, mga kajero, see, see how stupid they're stupid, see how they're making themselves look stupid para lang ipagtanggol si Gabe. Even si Senator Amy. Why are you allowing yourselves to look this stupid? Bakit nyo hinahayaan ang sarili nyo na magmukhang tanga para kay Kibuloy? Una, hinayaan nyo ang sarili nyo na magmukhang tanga para kay Shidigong. Ngayon, hinahayaan nyo ang sarili nyo na magmukhang tanga para kay Kibuloy. What the heck? Bakit? I would suggest Senator Amy, pakibasa yung decision ng Supreme Court doon sa ano, uh, petition ng mga naging yung mga detain doon sa Farmally. Yun yung ano, yung pinag-usapan natin kahapon. Para maram, para maalaman niya na meron kayong kapangyarihan, kapangyarihan for uh, to contempt at kapangyarihan na magpaaresto. As long as take note ha, as long as um, ang requirement lang tatlo yon. Akalimutan ah, ko yung dalawa. Pero tatlo yun. Ang pinaka-importante doon, dapat yung uh, merong uh, hearing in aid of legislation na nagaganap. Ayun, da. wait. May hearing in aid of legislation, sumusunod sa published rules, at saka, I forget the last one. It's always like that with me. Lagi ko nakakalimutan yung pinakahuli. <laughs> so, yun. But anyway, tatlo yun. Tatlo yun. Tatlo yung requisites nun. Oh, as long as it is in aid of legislation, at uh, merong, uh, it, it is a, uh, in compliance with published rules. At saka there's another one that I forget. Inaape daw si Gibuloy. Paano yung mga biktima niya? Paano yung mga biktima niya? Hindi ba sila inape? ba diba? Di ba sila inape, yung mga biktima niya? Paano yung mga pinadala niya sa Amerika? Para man limos. Napanood natin kahapon yun, di ba? O, pinapanood ko sa inyo yung isa. Yun, sa UK yun. Nanlilimos siya. Sa abroad. Tapos ipapadala yung pinang limos kay Pastor Canor ipapasok doon sa kanyang private jet. Tapos dadalhin sa Pilipinas para i-deposito sa banko niya. Paano yung mga yun? Paano yung mga pastorals na pinagnanight duty na meron pang bata up to the age of at least the age of 12 years old? Yun yung pinakamasaklap eh. Yung mga bata, 12 years old guys, 12 years old. Tapos merong, merong matanda na ganon, nakahalik-halikan siya, may mga gagawing kalokohan sa kanya. Nangyari sa kanya, babariling ko na lang yung bigla-bigla, wala nang tanong-tanong. Pag nakita ko ginaganya yung anak ko, yung wala nang tanong-tanong, babariling ko na lang. Makulong na lang ako, makulong. So, paano sila? Hindi ba sila inape? Paano yung mga bata na pinapunta ng Maynila para mga rolling sa mga bus? Every year yun. Hindi ko lang alam kung hanggang ngayon ganun pa rin. Pero noon ganun, nung college ako ganun. Taon-taon yan, Hindi kayo naawa. Hindi sila inape. Senator Aimee naman. Priorities tayo, Senator Aimee. Priorities tayo. Pagigil to si Senator. Nakakaloka to si Senator Aimee. Sabi ni Jay Limons, ano yun? Parang badraw? Hindi. Hindi naman sila parang, iba to eh, organize sila kasi naka-costume sila eh. Tapos may ano talaga sila, may instrumento. May mga gitara, may mga marakas. Tapos may pinag may mga envelope na binibigay. Sana pa, kaya eh, hindi pa uso ang cellphone noon. Siyempre, college ako. Hindi pa uso cellphone. Hindi ko napipicturan. Pero uso yun. Uso yun. Yung mga biyahe ng ano, from, <laughs> mga biyaheng Alabang to Makati, Alabang to Quezon City, yun, uso yun. Sasakay sila sa Alabang, tapos bababa ng Makati sa Ayala. Puro bata yun. Tapos may kasama silang isang matanda. Yung matanda, kadal kadalasan, ano, nakaupo lang, nag-iintay ng mga envelope. O paano yung mga yun? Noonan nyo yung politika nyo, nakalimutan nyo na may pinagsisilbihan kayong taong bayan. Hayaan yung si Kibs ang maglinis sa pangalan niya. Pwede siyang protektahan. Ilabas nyo. sin, kumbinsin nyo siya na lumabas. Mag-offer kayo ng proteksyon. Mag-offer, mayayaman kayong lahat. Dami nyo pera. Ayan, tuloy, si Robin Padilla. Ba't hindi ikaw magbahay sa kanya? Para sigurado ang safety niya. Patirahin mo sa bahay mo. Habang nag-i-hearing. -e kung magbantay sa kanya. Basta umapir lang siya. Kayo kayo magkakaalyado. Ang problema, tinatago nyo eh. Naki-complicit kayo doon sa ano eh. Anyway buisit. Lovey, salamat sa iyong super chat. Ayan, salamat po. Di ba? Nakakairita. <laughs> Sorry, I mean, it's true. Nakakairita kasi talaga. Nakakairita kasi talaga. Bakit nyo, bakit nyo pinipigilan yung posible na hostesya na makuha. Kasi alam nyo, mga, ulitin ko lang, sinabi ko na ito kahapon. Sinabi ko na ito kahapon. Either way, hostesya ang makukuha. Pag dumalo siya, halimbawa, sa Senate hearing na lang para walang kulong. Halimbawa, umatay siya sa Senate, sa Senate hearing. Nasagot niya lahat ng tanong. Napaliwanag niya na maayos. O di man, nalinis niya yung pangalan niya. Diba? It will work for his benefit. Eh di nalinis yung pangalan niya. O let's see, humarap siya sa korte. Napatunayan na wala siyang kasalanan. O di at least napatunayan niyang nalinis yung pangalan niya. Ano masama dun? Tapos kayo, pipigilan niyo pa. Of course, it can also work the other way around. Di ba? Pwedeng pumalya siya sa mga sinasabi niya makitaan siya na probable cause, makulong. Or dito sa korte, pumalya siya sa mga sinasabi niya. Tapos, makitaan ng ebidensya, matmatibay ebidensya na guilty siya, o di, kulong. Eh, either way, justice is served. Kung pumabor ito ay kibuloy, edi eh na ibigay hustisya para sa kanya, nalinis yung pangalan niya. Kung pumabor ito para doon sa mga biktima, o di mas maganda. Ibig sabihin, na ibigay yung hustisya para sa kanila. Who are you? Sino po kayo dyan to stand in between of that? Sino po kayo nila Robin Padilla, ni Bongo, at ni Cincha Bellar? Mga senador lang naman kayo. Ulitin ko, sabihin ko lang. Mga senador lang naman kayo. Kung wala kami, wala kayo dyan. Kung walang botante, wala kayo. And uh, I'll see all of you in our next Coach Jared Live. God bless you. See you next time, guys. Bye! Pag ganun, hindi natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka na tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi ba ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya? Sino ngayon ang kasabi ng totoo?